Magandang araw po sa inyo mga kaibigan, especially dun sa mga subscriber na nagtiwala sa atin para silbihan natin at makita yung kanilang mga molder needs. So may gusto po sana akong hingin na favor sa inyo na mga friends natin o kaibigan natin o subscriber natin na nakita po natin yung need ng kanilang mga molder. Gusto ko po sanang hingin yung favor na bigyan nyo po sana ako ng magandang feedback or comment tungkol sa mga molder na na-receive ninyo. Ganon, to name a few, gusto ko pong humingi ng feedback from babasahin ko po dahil medyo mahaba na yung listahan natin para at least makatulong pa po ito sa drive natin na makapag-cater ng at least ng maliit na business na maaari ninyong magamit sa inyong araw-araw na pangkabuhayan. So to name a few, I would like to call on Engineer Adrian Alcantara to help me get a feedback on the molders that you have received, to Sir Feji Anadon, Ma'am Rose Ancantos, Sir Tomas Pacheco, Sir Dondon Maligaya, Ma'am Ruth Miraflor David, Sir Butch Bilog, Mr. Fred Lorenzo, Sir Julie Andio, Sir Vilijo Hadulco, Mr. Rodnel Beloso, Sir Marlon Espanyol, Sir Kyle Gary Datuon, Sir Noel Valdez, Sir Eugene Talauugon, Sir Jeffrey Tria, Sir Jason Jumok, Sir Mervin Alvarez, Sir Alberto Villaruel, Sir Patrick Montero, Sir Ronnie Losa, Sir Sidney Bilsenya, Sir Mervin Salayon, Ma'am Cecil Tubil, Sir Benito Narciso, Sir Lumel Lumapas, Ma'am Shirley Newbold, Sir Pabs Magbitang, Ma'am Maribik Guray, Sir Nico Lira, Sir Edward Stephen Lim, Sir Jimson Duron, Sir Chris Lindon De Pedro, Ma'am Julian Villaruel, Ma'am Cathy Manzano, Sir Glenn Robledo, Sir Rafael Beltran, Sir Nino Gubanco, Sir Iran Sumile, Sir Joey Filoteo, and Sir Peddy Casaldo, and also to Sir Ian Husay and Sir Angel Ray Loquere. So mga sir at mga ma'am, gusto ko po sanang hingin yung inyong feedback tungkol dun sa mga molder na na-receive ninyo at marireceive po ninyo, dahil ginagawa ko po to at least para magkaroon po tayo ng magandang profile na quality po talaga yung molder na ating ipinapadala na inyong nire-request. So yun lamang po, malaking tulong po yun sa ating mga kababayan na gusto rin pong magkaroon ng business tulad ng ginagawa natin, yung pong hollow blocks making business. So with that said po, maraming pong salamat. Sana po matulungan po ninyo ako. Yung pong inyong mga comment, pakilagay lang po sa comment section ng ating YouTube video. So bigyan nyo po sana ako ng magandang feedback para na rin po itong magandang rating na maganda po yung serbisyong na ipakita natin sa inyo. So with that said, I wish you all the safety and all the blessings. Be safe po lagi kung nasaan po kayo. Lagi pa rin po tayong sumunod sa mga protocol ng quarantine natin. So maging ligtas po tayo lagi. God bless po. Maraming pong salamat. Magandang araw po.